disqualification o kapag ka po ang taas ng disqualification ay final and executory or immediate executory na magkakandak po ang COMELEC ng administrative cancellation. And lastly po, yung aming COMELEC Law Department, inaaral na po yung mga nag-file ng CO Super Senator at nakahanda po silang magsampa ng petition to declare yung nuisance candidate dun sa makikita namin walang bona fide intention o kaya manggugulo lang po sa halalan. Doon po sa mga nag-file halimbawa, tapos kahit po walang nag-file ng opposition o kaya naman ay petition to disqualify, kayo mismo motu proprio pwede nyo i-deklara na nuisance candidate. Depende po doon sa sakto o hindi sa parameters po ng COMELEC. Opo, kailangan po may mag-file ng kaso. Ang kagandahan lang po pag nuisance candidate, may authorization po ang Commission and Bank sa Law Department na mag-file mismo motu proprio ng kaso. Kami po yung magpa-file. But only for senators po. Doon po sa mga ibang kandidato, kailangan po meron mag-file. Either a registered voter o mas maganda po yung kanilang katunggali na maaring maapektuhan itong nuisance candidate na to. Sa petition to cancel or deny due course at doon sa petition for disqualification, hindi po pwedeng COMELEC po ang magpa-file. Kailangan po talaga merong registered voter o kandidato na magpa-file ng kaso nito. May specific constituency sila, ganun po ba yun? Ang senators kasi national, hindi ba? Tama po, dahil ito po ay question ng qualification kaya question ng disqualification na kailangan po merong pag-iinig na magandang presumption of evidence and determination of fact. As of today ho, nakailang aspirants for senator at saka parties na ho. Meron tayo. Ako rin po, ang party list po natin ay nasa 120 na. Check po ang papel, tignan natin, tama ba? Meron bang notaryo, meron doc stamp, kompleto bang napunan, tama ba ang bilang ng kopya?